Hmm. Can I just go around? It's so beautiful here. It's like a winter wonderland. Beautiful. Good morning, Gemaline. You up? Look at this winter wonderland. Gising ka na. Mais na dito, oh. Nag-i-snack ako ng granola kasi hindi ako kumain ng lunch. Galing ako sa amo. Para lang makita nyo kung gaano kaganda ngayon dito. Musta ang tulog? Maayos naman. Oo nga. Kulang patulog. Mercy Tabarnilla. Sino si Mercy Tabarnilla? Sorry ha. Kumakain ako ng granola, nag-i-snack ako. Gutom na ako eh. Madaan sana ako sa drive-thru ng McDo. Made good. Yan o, made good. Granola, ganito lang oh. Hindi, granola nga, granola.
Bilis ng light na to. Hmm? Magalaw, pangit ng daan dito. Magalaw ba masyado? Uy. Wala. Masyado na siyang magalaw. Pinakialaman yata nung hiniram kasi nung kapatid nung amo ko itong van, eh mukhang pinakialaman niya yung stabilizer ko. Oh. Magalaw eh. Nandito kasama ko si Santana. Pumunta kami sa bahay nila eh. Siya, mauna na kayo. Unahan. Kala ko tapos na ang snow sa amin eh. May snow pa rin. Sana last na to para mag-warm up na rin kami ng konti. Lamig pa rin. Gusto ko tuloy umuwi na naman. Oh, grabe yun. Gusto yatang mag number 2. Medyo naiinis ako ng slight sa mga bigla-biglang pumupunta sa harapan ko eh. Oh, umuulan ng yelo dito. Mukhang tulog pa yung mga bubuyog.
Hindi nag-notif sa iba. Panonoorin nila ito after. Oo, pag malinis to yung diretsang galing sa sa taas. Malinis naman yan eh. Pero syempre pag dumapo na dyan sa kung saan, hindi na siya malinis, hindi na siya pwedeng kainin. Sa mga places na malalamig, actually yan ang inaano nilang tubig nila. Sinasalo nila yung snow, tapos pinapakuluan. Yun ang tubig nila. Yung mga nasa wilderness, nasa gitna ng kawalan, linis lang ginawa ko ngayon kasi Friday siya. Friday ngayon. Tingnan mo, hindi mo makita yung harap ko. Yung visibility is ilang meters lang. Huwag mamadali si Kuya. Palabugin mo nga yung mga nasa GC. Patayin ko naman na to pag malapit na ako eh. Saglit lang to, mga ano lang, 20-25 minutes. Alas 6 na dyan sa inyo. Oh. Uwi na ako. Galing ako sa work. Napagod ako sa paglulong drive eh. Paglulong drive ng vacuum. Nag-drive ako ng vacuum ngayon eh maghapon. Ay, Santana. O si Santana nandito katabi ko. Nasa passenger seat siya. Nalulungkot siya. Wala yung mga kapamilya niya. Itong mga ate at mga kuya. Ako. Inaantok tuloy ako sa pagod.
Pero okay lang yan. Traffic ng slight. Kasi ano, rush hour. Between 4:30 and 6 o'clock. Yan. Medyo rush hour. Gusto nang makauwi lahat ng mga tao. Mga galing sa work. Yung iba papunta pa lang sa work. Yung iba pa uwi na, kagaya ko. Hey, Pochichi, are you okay? Are you okay? Yeah, you look clean now. You look clean na. Pinaliguan ko kanina to eh. Iisipin na naman natin kung anong kakainin. Kakainin sa dinner, kami dito, kayo dyan sa Pilipinas or kung saan man na umaga. Iniisip ninyo kung anong breakfast ninyo. Friday na naman eh, parang gusto kong i-date si Hey Arceli, kumusta? O sige, mag-open ka na ng tindahan mo nang makapagbenta ka na ng itlog, sardinas, sotanghon, ano pa, yung mga pang breakfast, pansit canton. Anong agahan ninyo? Hindi pa kayo siguro nakapagluto. Pandesal at kape. Parang gusto kong okay lang ako. Galing ako sa work. Ito, nagda-drive pa uwi. Pagod ng slight. Kaya inaantok na ako. Pero parang gusto kong magluto ng pansit canton at itlog pagdating ko sa bahay. Snack. Kaya lang mangangati na naman ako pag kumain akong itlog. Pero okay lang kung ano lang, konti. Isa lang okay lang. Pag isang piraso. Kayo, anong agahan? Kape at pandesal? Bibili sana akong pandesal dun sa ano eh. Oh. May pulit. May pulit. Nakakatamad namang pumunta. Nag-i-snow na naman. Umuulan ng snow. Ay, sarap naman, kape at pandesal. Nung nandiyan ako sa Pilipinas, gustong gusto ko yung ano, yung durong na pandesal. Ewan ko kung mayroon dyan sa inyo, pero ano siya, malunggay na pandesal. Tapos yung iba may cheese whiz, yung iba, ewan ko kung ano nilalagay nila, pero gusto ko yung plain lang eh. Malunggay pandesal. Pero tawag nila durong. Ewan ko lang kung durong ang pangalan nung ano, bakery. Baka durong ang pangalan ng bakery. Pero malunggay pandesal siya. Masarap. Dito din gumagawa na rin sila ng mga
malunggay pandesal, ubi pandesal, ubi cheese pandesal, iba't ibang klase na ng pandesal ang ginagawa nila. Pero doon pa rin ako sa orig. Kasi pwede mo siyang lagyan ng kahit ano. Gusto mo siyang lagyan ng peanut butter and jam, or butter and jam, yung butter lang tsaka jam, ganun, depende. Tapos kape, diba? Very usual na breakfast. Pasok mo eh. Noong bagong dating yung family ko dito, nagbe-breakfast kami ng McDonald's pag nung nandun pa kami sa basement apartment. Naglalakad lang kami papunta dun sa McDonald's. Magbe-breakfast kami doon. Kasi syempre, 'di ba? Big breakfast ka sa McDonald's, lalakad ka para maalis yung kinain mong calories. Nagmamakdo pa rin naman kami ngayon, pero bihira na lang kasi alam mo na damatans na tayo ng konti, kaya oh, hello girlfriend, good morning. Kaya iniiwasan na natin ng konti yung mga fast food dahil ayaw nating maging suki ng mga mga maintenance dyan. Tumataas lahat eh. Tumataas ang sugar, tumataas ang blood pressure, tumataas ang cholesterol. Ang hindi na lang tumataas yung height. At saka sa iba, sweldo, buti na lang tumaas ng konti yung sweldo ko. Kunti lang pero at least tumaas. Ay, naku. Masarap mag-ulam ng munggo. Munggo na may bagnet. Wala naman akong bagnet na naluto. Magluluto ako ng bagnet. Sa bagay, meron pa pala kaming hindi na uubos na nilaga. Sabaw din yun eh, masarap. Sarap sa ganitong klase ng panahon. Pasensya na, hindi ako nakakapag-upload pa ng mga videos, gawa ng super busy ang mami nyo. Madaming gawain. Santana, stop it. It's okay. Don't eat your feet. Are you eating your feet? Pinakain niya yung paa niya.
Tim Hortons, yun. Ang sikat na kapehan dito. May McDonald's din dun sa kabila. May construction dyan sa papasok sa amin eh. Nata-traffic na naman ako dyan. Hello, Renlyn! Good morning! Good morning, good morning! Anong breakfast natin dyan? Sinangag, tapsilog. Ano yung meron? Jimalin, Imang. Hey, good morning, good morning. Bahaw na pandesal. Good morning, Tengay. Good morning, Cecil. How are you? How are you? Itong mga tamad na to, oh, ayaw pumunta dun sa may pedestrian. Oh, isa pa to. Pasaway. Mga driver, mga pedestrian, mga pasaway. Maraming pasaway dito. Ay siya, paano? I will let you go guys. Mag-breakfast na kayong lahat. Enjoy your breakfast. I'm almost home. Sabi ko nga gagawa ako ng... Ay, ewan ko kay Rosalia. Mukhang nagpapahit pa ng ano. Nagpapahit pa yata ng kanyang laway. Wala pa si Rosalia eh. Maraming enforcer dito, pero syempre, alam mo na. Siguro. O siya, sige na mga anak. Sige na mga anak. Thank you, ingat din kayo lagi. Ingat. Ingat lagi. Gusto ko lang pakita yung snow kanina dun sa ano kasi namin. Sa neighborhood ng amo ko. Ang ganda ng pagkakaano dun sa dun sa mga kapunong kahoy. Kahit dito oh. Pero syempre hindi masyadong marami. Maraming punong kahoy dun sa likuran ng bahay namin, pero dito sa main street konti lang. Siya paano? Thanks for being here. Ingat kayong lahat dyan. Bye na.